tangigi mo na siyang tangigi. Ato na ni siyang gi-slice. Mo na itong gi-slice no, yung una ni kadagko. Sili, ginger, sibuyas, kamatis, limon, asin, bitsin. Mo na siyang gata ng niyo. Pagkamatog gi-slice ani, hugasan tanay ni siya sa suka. Ini atong luno na itong ano, humana na itong hugas, gibatangan na itong asin o bitsin. Luno na ito ang luya. Ang sangkap no. Sibuyas, kamatis. Luno na ito nito na. Basta gata. Limon. Gata mga kaprimads, humana atong kinilaw na tangigi. Thanks for watching.